So yan, what's up sa inyo mga kapaps? Welcome back sa ating YouTube channel. For today's video mga kapaps, papakita ko sa inyo yung mga gamit na ginagamit pag nagta-tie-dye tayo mga kapaps. Ipapakita ko sa inyo mga kapaps yung mga gamit na ginagamit ko pag gumagawa tayo ng tie-dye, yung mga na-post ko na nauna. Ipapakita ko sa inyo yung kompletong gamit ko mga kapaps. So, isa-isayin natin yan mga kapaps. Bago tayo mag-umpisa, check it out nga pala sa JNK Bado, yan yung page ko. Kakalabas ko lang kahapon ng siguro nasa 20 plus na designs. Bagong designs. Yun, check nyo mga kapaps yan, JNK Bado sa Facebook page ko. Kaya don't forget nga pala, please subscribe, hit the notification bell para ma-notify kayo kung may bago tayong video mga paps. Let's go! Ayun, paalala nga pala, ito yung mga gamit na ipapakita ko sa inyo tsaka yung explanation ko. Mga experience ko lang to tsaka sa mga na-research ko. Bago tayo nag-start, so 2 weeks ko siyang re-research tsaka pinag-aralan bago tayo nagbukas nitong business na to. So lahat na i-explain ko dito, mga experience ko lang mga kapaps. So experience ko sa paggawa ng tie-dye. Hindi ho tayo professional kaya no bad comment. So ayan, start tayo. Ang nakalagay dito sa malaking galon na to, soda ash yun. Kailangan natin ng soda ash mga kapaps. So ginagamit ko to bago ako magbulay ng damit. Bababad natin sa soda ash yung damit in 1 hour, 30 minutes or 1 hour. So yun, ginagawa ko 1 hour na lang para sigurado. So soda ash unang kailangan natin sa pagta-tie-dye. Next natin, measuring cup. Kailangan ko to sa lahat ng pagtitimpla, lalo na sa soda ash tsaka sa paglagay ng tubig. Yan, measuring cup. Yan, mabibili niyo lang to sa online. So ginagamit ko, malaking bagay to. Kailangan niyo to kasi para tama yung timpla niyo mga kapaps yan. Measuring cup, kailangan niyo yan. Next, ito, mga measuring, hindi ko alam kung anong measuring to. Basta tablespoon, yan. So kompleto yan mga kapaps. Dito yung ginagamit ko pag mag-scoop ako ng pangkulay. So online ko din to nabili kasabay nitong measuring cup ko. So hanggang 2 cups to. Yan. At itong measuring kutsara, yan. So online ko lang to nabili mga kapaps, yan. Mabibili niyo lang to, mura lang to siguro. Depende ngayon sa panahon ngayon. Next mga kapaps, itong mga pangkulay. So hindi ho siya Jobos. Hindi ko pinag-aralan yung Jobos, pero ito yung sinearch ko na pangkulay talaga sa dye. Ang tawag dito reactive dye mga kapaps. Yan, reactive dye. So kaya tayo gagamit ng soda ash para dito sa reactive dye mga kapaps. Turk blue tsaka orange. So marami pa akong pangkulay dito, andito sa side. So ito lang yung pinakita ko. Yan. Pangkulay, reactive dye. Next natin, syempre yung lalagyan ng pangkulay mga kapaps. Yan. Ito yung unang ginawa ko na pangkulay ko. DIY lang to. So ketchup bottle to. Medyo tigas siyang konti. Yan. Ito yung unang ginawa ko. So ang binili ko siya ganito. Yan. Ganito siya. Tapos para magkaroon ka nito, yung sa straw ng sesto. Yan. Ito lang yung ginawa ko. Tsaka linalagay ko lang siya ng glue dito. Yan, kung makikita nyo. So, dinikit ko lang siya dito. Straw to ng sesto mga kapaps. Yan. Ito yung ginawa ko para medyo maliit yung butas niya. So, yun, hindi ako na-kontento dito sa kasi malaki yung butas. Bumili ako mga kapaps ng needle. Yan, ito, needle. So, pinalitan ko yung straw ng sesto. Pinalitan ko ng needle. So, DIY lang to mga kapaps. Ako lang gumawa nito. So, ito yung needle na binili ko. Yan. Ang size nito, 19. Yan. Nakikita nyo ba? Yan, 19. So, malaki na siya. Malaki na ang butas nito mga paps. Pwede na to. Next ko, bumili ako nitong maliit. Online din to. So, mas maganda to gamitin mga paps kaysa dito. Kasi ito, pag nag-squeeze na kayo, minsan lumalabas dito yung ink. Yung dye. So, yung kulay lumalabas dito pag na-squeeze nyo to. Kaya nadudumihan yung pagdaday natin. Kaya bumili ako nitong isa. So bumili ako nito mga kapaps. Kahit anong squeeze mo, hindi siya lalabas dito. Safe na safe mga kapaps. Hindi hahalo yung kulay. Gaya nito. So hindi siya lumalabas dito. Squeeze bottle ang tawag dito mga kapaps yan. Online mabibili niyo na lang tong mabibili niyo tong online mga kapaps. Squeeze bottle ang tawag dito. Next natin kasi pakababad nyo sa soda ash,
So, i-fold nyo pa yon in case man na masobrahan sa tuyong-tuyo yung damit nyo. Kasi hindi dapat yung tuyong-tuyo. Dapat medyo mabasa-basa pa yung damit. Pang after nyo mababad sa soda ash, isasampay nyo siya na lang yung wala na, hindi na siya basang-basa. Pero pag ginagamit ko tong spray bottle. So, tubig lang to mga kapaps. Yan, tubig lang yan. Water lang yan mga kapaps. Ginagamit ko to bago ako mag-fold. Ini-sprayan ko ng water para medyo mamasa-masa pa siya. Kasi pag sobrang dami na, yung iba natutuyo na minsan. So, squeeze bottle. Next natin itong spray bottle. Spray bottle pala to. Ayan, so ito, spray bottle. So, ang laman nito mga paps, Sonrox. Yan, Sonrox ang laman nito. Ginagamit ko to pag nagre-reverse tie-dye mga kapaps. Yung black na shirt, yan, reverse tie-dye, ito na yung ginagamit ko. Pwede din siya dito, minsan dito ko din siya linalagay. Depende kung anong gagawin kong reverse tie-dye. So yan, bili kayo nito, kailangan nyo din to. Next natin mga paps, so rubber band. Yan, kailangan natin to para sa ating damit. So pag na-fold na natin, na-plate na natin yung damit, yan, kailangan natin ng rubber band. So dalawa yung ginagamit ko. Depende sa sukat kasi ng damit. Ito pang maliit. Yan, pang maliit to. Pangalawa, itong isang malaking rubber band sa malaki naman na damit. At saka may ginagamit nga pala kaming tali. Nakalimutan ko yung tawag doon. Basta tali siya, rope siya na pang tie-dye. So yan, next natin, pen. Yan, washable pen. Kailangan natin itong washable pen. Pang drawing natin to, kung anong design ang gagawin natin sa damit natin. Yan, kailangan natin to. Huwag kayong mag-alala, nahugasan naman to. In case man kumalat to sa damit, natatanggal naman to. Washable pen naman to. Online, mabibili niyo din tong online. So, sa bookstore, di ko alam kung meron ito. Next, pinaka-importante, ito. Di ko alam kung anong tawag dito. Basta scissor siya na may ngipin to mga kapaps. Yan, may ngipin yan. So, hinasa ko na lang to. Ilalagay ko na lang yung lista ng mga gamit na pinakita ko sa inyo mga kapaps kung anong tawag para ma-search nyo. Nakalimutan ko yung tawag dito, basta yan, gunting siya na may ngipin yan, pero tinanggal ko yung ngipin para maiwasan yung mabutasan kayo ng ng damit. Kasi nabutasan na ako dati ng damit. Yun, nabutas yung damit. Ginagamit natin to pag plating, kailangan natin to mga paps. Pero yung yung wala pa ako nito, ang ginagamit ko mga paps, yung tinidor. Yun, tinidor yung ginagamit ko, tapos pinalitan ko ng chani. Chani ba yung tawag doon? Yung maliit na clip. Yan, chani. Tapos bumili na ako nito ng... Ito na yung ginagamit ko ngayon. Yan, para mas maganda yung kakalabasan ng plating natin. Para perfect mga paps. Yan. Papakita ko na din sa inyo mga paps yung gamit ko pag babanlaw at pag reverse tie-dye. So pag reverse tie-dye, ito yung ginagamit kong Sonrox. Gagawa ko ng tutorial kung paano yung pagtimpla, tamang timpla ng pag-Sonrox, pag-bleach. Yan, ito yung ginagamit ko, yung original. Kailangan natin to pag nagre-reverse tie-dye mga kapaps. So, andyan sa video ko, scroll nyo lang yan, ginagamit ko to. May mga video na ako dyan na in-upload na nag-reverse tie-dye tsaka yung hindi reverse tie-dye. At ito naman isang Sonrox na ginagamit ko pag nagbabanlaw na mga kapaps. So, ito na yung final na banlaw ko. So, yan, Sonrox. Kaya mabango yung damit ko, yung damit na binebenta ko. So, kasi ito yung ginagamit ko. Yan. Sonrox Coloring Save. So, nakikita nyo naman mga paps. So, ito yung ginagamit ko. Pwede nyo naman mga paps gamitin yung ibang sabon. So, Sonrox baka naman. Pwede nyo naman gamitin mga paps yung yung ibang sabon. Pwede nyo din lambahan sa powder. So, depende na yun sa inyo mga paps kung anong gagamitin nyo. So, yun mga paps. Yun lahat yung ginagamit ko sa pagta-tie-dye. So, konti lang yung gamit. Pero lahat magagawa nyo doon. Depende na lang sa creativity natin mga paps. Yan, mag-upload din ako kung paano yung ginagawa kong tamang pagtimpla ng ating kulay. Tamang scoop, tamang measurement ng water na ilalagay. Depende kung anong gusto yung kalabasan ng kulay, kung gaano ka-light, kung gaano ka-dark. So yun, gagawa ko ng video mga kapaps. Yan, sana nakatulong tong video na to. Lahat ng gamit na yan, importante yan mga kapaps. Yung iba wala pa ako kasi hindi ko pa naman kailangan. Pero pag may mga bago ako, syempre papakita ko yun. At yan mga kapaps, dagdag nga pala sa business natin. So dahil sa tie-dye, nakabili ko nito. Yan, dahil sa YouTube tsaka sa tie-dye natin. Nag-umpisa lang tayo sa 8 designs. So marami na tayong designs ngayon. Magwa 100 na sigurong t-shirt ang nabenta natin. 2 months pa lang ata tayo.
So ito, mag-press yung dagdag sa business natin, mag-press. Tsaka nakabili akong printer, ito. Ito yung printer, sample sa mag-press natin, ito. Ito yung sample ko mga kapaps, yan. J&K Bado yung linagay ko, logo ko. So baliktad siya, hindi siya naka-mirror. Pero dito sa baso, kitang-kita. Yan. Ito yung dagdag sa business ko, nabili ko ng dahil sa Tidal. Tapos dito yung isang ito yung setup ko. So, temporary setup ng ating pwesto. So, yun, ito yung mga pangkulay ko nga pala. Madami pa yan. So, marami pang pangkulay ako dito. Kompleto yan lahat mga kapaps. Yung dyan ako nag-i-edit. Dyan ako nag-i-edit ng ating mga design sa mag. Tsaka sa mga video na kailangan kong i-upload. Tsaka sa mga nagpapagawa ng video. Yan, dyan ko ini-edit. So, ito yung spot natin. At yan mga paps, sana nakatulong tong video. Sana masubscribe nyo ang notification bell para ma-notify kayo sa ating sunod na tutorial. Next tutorial natin siguro, yung pag-plate, yung paggawa ng, pag-fold ng damit, yung tamang pag-fold. So, hindi pa naman ako perfect mag-fold, pero pwede na yun pagtyagaan mga paps. So, yun, siguro na sa rate ng 10, nasa 7 pa lang yun siguro. So, kailangan nating practicein pa mga paps. So, mahirap yun pero kayang-kaya yun. So, yun, hanggang dito lang mga kapaps ang ating vlog. Sana nagustuhan nyo. Bumili na kayo kung mag-start na kayo ng inyong business sa tie-dye. At saka sa mga gustong mag-try, yun, comment lang kayo kung anong gusto nyo yung tutorial na gawin natin. So, sunod-sunod yung tutorial natin. So, gagawa na tayo ng tutorial. Tsaka next, gagawa din ako tutorial nito sa pag mag-press. Focus muna tayo sa tie-dye kasi may reverse dye pa, may mga humingi pa ng tutorial sa atin. Yun. So, yun, thank you so much. This is JP. Peace out. The ting goes grrrr, pa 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 pa, skitty keep pa pa.